Annyeongggg! Hi guys, this is Ann Ilano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. So kung interested ka kung paano gawin ito, tapusin mo lang ang video na ito. Gusto mo bang gumawa ng YouTube channel pero hindi mo alam kung paano mo ito umpisahan? So for today's video ay bibigyan ko kayo ng konting idea. So basic lang ito guys kung paano mo sisimulan or gagawin ang YouTube channel mo. So first, make sure na meron tayong internet connection. Dahil kailangan natin itong gawin online. Hindi siya pwedeng offline. Second, kailangan mo ng Gmail account or email address dahil yun yung gagamitin mo sa YouTube channel mo. So, without further ado, let's start! So, ayun guys, magsisimula na tayo. Ayan, make sure na meron tayong internet connection. Okay? Tapos, gagamitin ko itong isa kong phone. Tapos, i-screen record ko para makita nyo yung step by step kung paano gumawa ng Gmail account. So, first, pumunta tayo sa settings ng phone nyo. Okay, settings. Hanapin nyo si accounts and link. Ayan. So, tapos, punta kayo sa add account. Hanapin nyo si Google. Sign in kung meron ka ng existing account or Gmail account. Ayan, maglalagin ka lang yan. Pero dahil gagawa tayo ng Gmail account, pindutin mo si create account. Piliin mo si for myself. Ayan. Tapos, ilalagay mo daw si first name. Okay. Dahil meron na akong Gmail account na nakapangalan sa akin, so, gamitin ko na lang yung initials natin. Ayan. Gawin natin only. Okay. Then next. Enter your birthday and gender. So, birthday. Gawin natin si 18 ng February. And then gender, yan, pili kayo female, male, rather not say, or custom. So dahil female tayo, lagay natin si female. And next, dito may lalabas na choose your Gmail address. Pwede kang mag-pick or pwede kang gumawa ng sarili mong Gmail address. So piliin na lang natin si onlyjmli@gmail.com. Next. Yan, magka-create ka ng
Dito, sabi, add phone number. If you like, you can add this phone number to your account for use across Google services. Okay, yan. So, pwede mo siyang skip or pwede mo namang yes, I'm in na lang. So, click natin, yes, I'm in. Okay, review your account info. You can use this email address to sign in later. So, ayan na, JMLI Onali, or yung Onali jmli@gmail.com. So, okay, ang labas naman is privacy and terms. So, dapat mag-agree lang tayo dito. Okay? Pwede yun yung basahin terms and conditions ng Google. Okay, I agree. So, meron na tayo. And then, mag-home tayo. So, ayun, meron na tayong nagawang Gmail account. Ngayon naman, punta tayo kay YouTube. Kung wala pang YouTube yung phone mo, YouTube app, punta lang kayo sa Play Store. Ito. Yan. Yan, bilugan na lang natin. Tapos, i-download nyo lang sa YouTube. Then, install. Okay na. So, since meron na tayong YouTube, punta tayo YouTube. Yan. Yes. So, dahil may existing account ako dito, click ko lang yung mukha ng channel. And then, hanapin nyo si switch account. Okay, yan. Then, makikita nyo yung ginawa natin Gmail. Nandun na siya, si JMLI Onali. Click natin siya. So, ayan. Nakapag-login na tayo ng account natin sa YouTube. Para magkaroon tayo ng channel. Click nyo ulit yung account nyo. Then, hanapin mo si your channel. Yan. So, makikita nyo dito lalabas yung YouTube ad. Username na pwede mo nilagay. Pwede yung name mo sa Gmail mo or kung gusto mo mag-create na lang. So, ako is JMLI. Gawin ko na lang to TV. And JMLI TV. Then, create channel. So, lalabas siyang ganyan. Ayan, meron na tayo YouTube channel. So, syempre, dahil bago pa lang tayo, ayan, wala pa tayong makikitang video or subscriber, ayan, or picture, ayan mga channel. So, para ma-edit mo yan, click mo si edit channel. Yan. Dito sa edit channel, pwede mong maglagay ng picture mo. Pwede mong i-edit pa rin yung name mo if you want. And add some description. So, yun. So, dito sa channel settings, pwede ka maglagay ng picture mo. Okay. So, click mo lang yung camera. So, pwede ka nang take a photo or choose from your photos. So, magta-take a photo na lang tayo. Okay, then, allow YouTube to take pictures and record video. Allow. Okay, and then, choose tayo.
akin siya upload. So, ayan, makikita nyo, ayan, may picture na tayo. Okay. Then, back na tayo. Ayan. So, ganun lang kadali guys. Merong tayo YouTube channel. At, pwede ka nang upload ng mga video mo. Dito lang, sa plus, ayan. Choose mo lang yung upload na video. Tapos, ayun, may YouTube channel ka na. So, ayun guys, I hope nakatulong ang video na ito sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. At tandaan lang ang aking mga tips step by step na tinuro ko kanina. So, kung may mga gusto pa kayong malaman, comment down below lang po. At susubukan kong gawa ng video para ituro ko sa inyo kung paano ito. At kung nagustuhan nyo ang video nito, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video.